Bumili ako ng bagong phone mga brad. Smartphone. Mas mataas pa to sa iPhone. Mas malupit. At grabe ang feature niya. Kagalang-galang. Alam niyo ba kung ano to? Kung tatanungin ako kung anong phone ko, may respeto. Parang ganito eh. Brad, anong phone mo? Ang phone ko, Your Honor. Drop it. Yun nga mga brad, bumili tayo ng bagong phone. Smartphone, ang Honor 200 Pro. So, as you all know, o sa mga hindi nakakaalam, this is a Chinese phone. So, we'll try Chinese. We bought this in Carrefour, in Bellagio. Yan. Kasama nito, meron siyang yung watch ng Honor. Walang talaga ito, yung Honor. At saka earbud. Ano ba tawag dito? Wireless, earbud. At saka, kasama rin ang kanyang protector. Back protector. Yan. Kasama lahat yan. Which one, mommy? Try Philippines. And now we will open the Honor Choice Watch. Oh, the Honor. Yes, open. So, gamitin ko ba to? I don't know. Bakit?
Para siyang orange. Open this. Welcome. Ganda naman ah. Brad, ano yung watch mo? Ah, Your Honor. Diba? Naka-watch na si Brad. We will find out kung gagamitin ko siya. Okay. Mga Brad, kung may bago kayong relo, ganito ang pagtingin ng tamang oras. Parang ganito, tatanungin ka, Brad, anong oras na? 1:45. Ganon. And now we'll open these earbuds. Tawag nila earbuds. We'll open. Open din ko yun. May spare siya. Pwede. Lock. Lock ka lang. It's open. May ganito. Mawawala-wala na naman to. Ay! Bagsak pa. There you go mga brad.